ng mga nagbabagang balita. Regional target listed sa pagtutulak ng droga, arestado sa Tigaon. Lalaking nagnakaw umano ng mga gamit sa pagluluto para sa lulutuin na pansit bihon, arestado sa Naga City. Traffic sa Baaw Sentro, nabawasan dahil sa bagong bukas na bypass road. At DIY whiteboard inobasyon ng isang guro sa Bumbon, Camarines Sur. Magandang gabi, narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Arestado ang isang 29 anyos lalaki matapos umanong magnakaw ng mga gamit sa kusina. Depensa ng sospek, magluluto lang umano siya ng pansit bihon kaya nagawa ang krimen. Narito ang ulat. Himas rehas ngayon ang isang 29 anyos na lalaki sa Naga City matapos magnakaw ng mga gamit sa pagluluto madaling araw nitong June 17. Ayon sa Naga City Police, aabot ng 4,000 pesos ng kitchenware ang natangay ng sospek sa isang establishmento sa Barangay Tinago. Kasama sa natangay ng sospek ang 3 piraso ng kawa, stainless trays at iba pang kitchen utensils. Nakita po nga doon sa CCTV nung nireview ng owner kung nawawala yung mga gamit. So nakita po itong suspect natin na kinuha yung mga kagamitan. Ayon sa pulisya, posibleng ibibenta ng sospek ang mga ninakaw ng mga gamit sa kusina. Depensa ng sospek, may lulutuin lang daw siya. Pansit bihon po. Sa nagawa ko po sa lahat, patawarin nyo na sana po ako. Hindi na pa mauulit. Nahaharap ang sospek sa kasong theft. Nick De La Cruz, CSN. Hindi na nakapalagpa ang isang lalaking konsideradong regional target listed sa pagtutulak ng droga. Suspect halos isang taong nagtago sa batas matapos makatakas sa isang bypass operation. May ulat si Regine Bue. Sa kasong pagbayular ng Section 11 Article 2 of Republic Act 5. Tuluyan ang napasa kamay ng otoridad ang isang lalaki na kabilang sa Regional Target Listed Drug Personality matapos ikasa ang warrant of arrest sa tinutuluyan ito sa Barangay Binagre, Tigaon, Camarines Sur, pasado alas 10 ng gabi nitong nakaraang araw. Kinilalang suspect na si Arnel, 53 anyos, na ayon sa Provincial Officer ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Camarines Sur, matagal nilang minonitor ang suspect na matagal na nagtago matapos makatakas sa isinagawang bypass operation nitong nakaraang taon. Ngayon na naibaba na ang warrant of arrest sa suspect, ay siniguro na nilang hindi ito makakatakas. Talagang notorious na drug personality. Sa katunayan, nung nakatakas siya sa anti-drug operation ng tropa last year, patuloy pa rin yung kanyang anti-drug operation sa ibang lugar na kanyang pinagtaguan. Nagkaroon siguro siya, nakampante siya na wala naman ang sumusuyod sa kanya mula nung inoperate siya. Siguro hindi niya alam na mayroong warrant of arrest na nakalabas sa kanya. Patuloy pa rin siya na nagbebenta ng illegal drugs. At hindi lang po yun, talagang notorious siya. Kung saan siya mapunta na lugar is talagang may problem siya sa community kung saan siya napupuntahan. Dahil nga medyo may pagkatigasin, siga-siga siya. Samantala, naging matagumpay ang operasyon sa pagtutulungan ng PDEA Bicol, PDEA Camarines Sur, PDEA Camarines Norte at Tigaon Municipal Police Station. Ganun naman po ang trabaho ng PDEA at saka ng ating law enforcement operative at ng PNP. Hindi kami titigil na hindi namin mahuli at may harap sa hukuman yung aming mga subject, yung aming operation. Kasi yung aming kinakandak na anti-drug operation, this is a result of a long-term na case build-up. So, pag may mga ganyan na nakakatakas yung aming mga target during the anti-illegal drug operation, talagang nag-e-effort po yung ating tropa na papanagutin pa rin siya sa batas. Sa kasalukuyan na sa custody ng Tigaon Municipal Police Station ang suspect na nakaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Maaari rin daw na masampahan pa ng kaso ang suspect dahil sa pagtatago nito sa batas. Ito, kung ikaw man na mamatayan sa inyong lawas, pwede ka man po magpasag sa militar, kung si sa inyong tumumbuto. Regine Boy, CSN. Hinihinalang inatake sa puso ang isang 50 anyos na lalaki sa San Fernando, Camarines Sur na napaulat na nawawala. PNP iniimbestigahan pa ang insidente. May ulat si Eli Balbin. Sarong residensya kang Barangay Bicol na ako ang gadaan sa itaas kang Barangay Bicol. Wala nang buhay ng matagpuan ng mga residente ang isang 59 anyos na lalaking ito sa Barangay Bicol, San Fernando, Camarines Sur. Ang biktima pinagtulong-tulungan pasanin ng mga residente gamit ang kawayan at tela. Ayon sa kaanak ng biktima, Lunes ng hapon, June 16, nang magpaalam ang biktima na aakyat sa bundok upang manguha ng kanilang pananim na saging. Ngunit hapon na ay hindi pa nakakabalik ang biktima. Dito na nagpasya ang mga kaanak na humingi ng saklolo sa kanilang barangay, ngunit bigo silang makita ang biktima. Laking gulat na lang ng mga residente nang matagpuan ang biktima na wala ng buhay bandang alas 6 ng umaga nitong June 17. Sa initial report ng San Fernando Police, wala naman umano itong kaaway o kagalit. Isa sa mga tinitingnan ng San Fernando Police, atake ang dahilan ng pagpanaw ng biktima. Sa initial po na investigation, wala man po siyang tama, wala man kaaway. Sakit siya po na parang inatake. Ganun po. Pero yung yung final result ng autopsy, nasa kay doktor pa po kasi nagsamin yun kahapon. Nagpapatuloy pa ang investigasyon ng mga otoridad sa insidente. Eli Balbin, CSN. Balik na sa eskwela ang mga estudyante simula nitong Lunes, ngunit patuloy pa rin ang pagtanggap ng mga late enrollee ng ilang paaralan sa Camarines Sur. DepEd nanawagan sa mga magulang na ipa-enroll na ang kanilang mga eskwela. Narito ang ulat. Back to school na ang karamihan sa mga estudyante simula nitong Lunes, ngunit tuloy pa rin sa pagtanggap ng mga enrollee ang ilang paaralan sa Camarines Sur tulad ng Rodriguez National High School sa Pili. Halos mga 2 linggo pa po kaming mag-expect na may mga magdadagdag ng Sa ngayon po ang in-charge sa enrollment committee ay ang mga head teachers, tapos guidance counselor at saka ang aming ADAS. Sa pinakahuling datos ng Department of Education, ang Camarines Sur ang may pinakamaraming bilang ng enrollees na umaabot sa 397,231. Ayon sa pamunuan ng paaralan, non-teaching personnel na ang umaako ng mga late enrollees para makafocus sa pagtuturo ang mga guro. Para sa mga magulang na nais pang humabol sa enrollment, maaari umanong i-text ang phone number ni Principal Belen o sa dating advisor ng mga estudyante. Sa mga parents, mga na hindi pa po nagpapa-enroll ng kanilang mga estudyante sa Rodriguez, maging ito man po ay junior high school, senior high school or ALS, mangyari po na kung maaari magpatala na po kayo. Chris Novello, CSN. Bukas na at nadaraanan na ng mga motorista ang bypass road sa bayan ng Bao, Camarines Sur. Daloy ng trapiko sa downtown Bao nabawasan dahil sa bypass road. May ulat si Eli Balbin. Tapos na at nadaraanan na ng mga motorista ang Bao Bypass Road na may habang 3 kilometro na inisyatiba. Ang bagong bukas na kalsada ay mula sa Barangay San Vicente hanggang La Medalla na may habang 3 kilometro na inisyatiba ni Congressman Migs Villapuerte ng ika-5 distrito ng Camarines Sur. Ito ang 4 lanes equipped na magbibigay ng alternatibong ruta para sa mga motorista na naglalayong makaiwas sa daloy ng trapiko sa mga pangunahing kalsada. Ayon sa ilang residente, mahirap pa noon ang wala pang bypass road dahil sobrang traffic sa downtown sentro. Nung wala pa pang bypass road, medyo okay naman po yung pagdaan dito po. Pero sa may part ng sentro at sa diversion po, medyo minsan traffic. Ikinatuwa naman ng mga motorista ang pagkakabukas ng bypass road sa bayan ng Bao. Malaking tulong umano ito sa kanila dahil makakaiwas na sila sa trapiko. Para ma-shortcut na. Hindi, walang abala sa sa traffic. Yes, makakatulong sa traffic. Kasi hindi dapat dadaan doon sa Nabwa na congested yung traffic. Nabawasan naman po kasi dito na dumadaan yung iba, dito naman yung iba. Sa pagdaan mo sa bypass road, siguradong mai-enjoy ka dahil sa preskong hangin at magandang tanawin na may bonus pang view ng Mount Asog. Eli Balbin, CSN.
Naibang singing contest ang tampok sa Calabanga, Camarines Sur. Ang mga kalahok na singer kumanta ng may amats ng alak. Narito ang ulat ni John Amador. Saan kaya itong singing contest? Pero bakit marami ang natatawa? Yes, you heard it right. Season 2 na ito ng Drunken Master Singing Contest sa Sabang, Calabanga. Daang peg, bago ka magsisigaw o kumanta, aba dapat 3 shot puno ka muna. Ayon kay punong barangay Paul Santos, may barangay sa bayan na 3 dekada na itong ginagawa. Kaya kanilang inadapt at ang mga manginginom ng kanilang barangay na mahilig ding kumanta ay kanilang inimbita. Ginawa natin yung Drunken Master, year 2 na po ito. Sa totoo lang, inadapt lang to ng Sabang sa ibang barangay. Merong gumagawa nito na pang 3 decades na. So, ako nag-enjoy kasi ako. So, ang fiesta celebration, every time na may fiesta celebration, nag-enjoy ang tao. Isa to sa naisip kong event na dapat mag-enjoy ang mga taga-Sabang. Yes po, ang saya-saya kasi ngayon ako nakapanood nito. Mas masaya ngayon. Siyam na kalahok ang sumabak sa Patimpalak na may premyong 3,000, 2,000 at 1,000. 500 pesos naman ang consolation prize para sa hindi nanalo. Maliban sa cash prize, ang kaligtasan ng mga contestant ay sinigurado na. Maging sa pag-uwi, ihahatid ng tanod at sa bahay ang diretsyo at hindi na magwawashing pa. Bago yung contest proper, bini-BP muna sila, blood pressure, tapos inaalam kung may history ba sila ng sakit or what. After nyan, yun, mag-inuman, tapos after ng inuman, contest proper na. Unang-una, dapat marunong ka kumanta. Yun yung pinaka-una doon. And maliban pa dyan, dapat talagang umiinom ka. Kasi kung baguhan ka sa pag-inom, medyo mabigat yung inumin na pinapainom namin. Kaya dapat umiinom, magaling kumanta or marunong kumanta at walang sakit. Exactly, yun po yung pinakaano namin dito. Kaya nga Drunken Master Singing Contest. So, despite ng under the influence of liquor ka, dapat magaling ka kumanta in front of many people na nandito sa venue. Sa lahat po ng mga magiinom, so sabi nga niyan, ang alak sa tiyan, wag po sa utak or wag sa ulo kasi mahirap na ma-involve tayo sa anuman na krimen or insidente. Kami po ina-assure po namin na every time na merong gantong event, dapat bantay sarado ng barangay tanod. Pagpapasaya ang pangunahing layunin sa kakaibang singing contest na ito. Pero ang isa sa hurado, nahirapan ba o nasihan kaya? Di man po sobrang mahirap, mas maugmad ta. Iniisip ko kung kayang matapos po kasi mga parakanta so sa indang pyesa kasi nga ni may epekto na po ki alcohol. So sa part ni mo po nahadit kami tabaka pag sobrang hiro mahulog po sa stage. So sa gabus man po na nagpartisipal, so naiantos man po nila hanggang sa pinaka-puri po kang sa indang kanta. So maugma po naman. Dakulaon na kaugmahan na naitatao po kang barangay council para sa residente po kang Sabang. Ang Lahoud Festival, sinimulan to way back siguro mga 10 years or 15 years ago pa. Ay, year 16 na kami. So 16 years ago. Ang Lahoud Festival po, sino-showcase nito yung ano bang meron sa Sabang, particularly yung mga mangingisda o mga fishermen or fisher folks po ng Sabang. Kaya Lahoud, meaning mangingisda or pangingisda. So dito po, meron kami mga events na sinisimulan namin mula June 15, dire-diretso hanggang June 24. So 10 days po yung pinaka-event namin dito sa barangay. And maraming event Ang isang pwede nilang maabangan or pwede nilang kumbaga pinaka-highlights namin yung pong Miss Lahoud Festival Pageant Night, June 22. Naidepensa naman ni EJ Nacion sa pangalawang taon na Certified Drunken Master siya at nag-uwi ng 6,000 piso. In-invite ko ang lahat ng mga gustong pumunta po dito sa Sabang, mag-join, makisaya, makinood. Pwede po kayong makinood ng fluvial procession namin. Ginagawa yan taon-taon every June 23. Meron pong misa muna and right after nyan yung fluvial procession na dito sa San Miguel Bay po. Basaan yan, parang sa San Juan. Kasi ang patron saint po namin, San Juan Bautista. John Amador,
CSN. Mas napabilis umano ang encoding at trabaho ng mga empleyado ng City Health Office ng Iriga dahil sa mabilis na internet connection mula sa Camsur Free Wi-Fi. Narito ang ulat. Pahirapan noon ang pag-access ng online system ng mga empleyado ng City Health Office ng Iriga dahil sa mabagal na internet connection. At dahil sa mabagal na internet connection, kailangan pa ng empleyado na mag-load ng kani-kanilang telepono upang magkaroon ng internet access para sa encoding ng mga datos nila mula sa mga residente na magpapakonsulta sa health office. Ang ginagawa po kasi namin dito kami nagre-register kami yung 3 gig for 3 days. Mga po yun, siguro 60 pesos per day, for 3 days. Since need talaga namin ng internet connection, so gumagastos po kami ng sarili for data sa cellphone. So we do mobile hotspot and kinoconnect lang po namin yung laptops namin, yung computer set sa internet ng cellphone. Dumating pa umano sa punto na inuuwi na lang nila ang kanilang mga dokumento sa kanilang bahay para makakonek lang sa internet. Ang usually po, ang ginagawa po namin, minsan iniuwi na lang sa bahay yung documents para doon kami nagsisend. Kasi sa bahay, at least meron kaming internet. Mas mabilis yung connection. Ngayon, dahil sa tulong ng provincial government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor Luigi Villapuerte, katuwang si Congressman Migs N. L. Ray Villapuerte, mas napadali umano ang kanilang trabaho dahil sa programa ng Camsur Wi-Fi. Sa pamamagitan ng mabilis na internet connectivity mula sa Camsur Wi-Fi, minuto na lang ay tapos na nila ang kanilang encoding na inaabot noon ng 2 hanggang 3 araw. Nakatulong din po yun sa amin na mapabilis din yung pag-search namin, lalo na po sa PhilHealth. Nakakatulong siya maka-search ng mga documents, ng mga data. Layunin ng Camsur Wi-Fi na magkaroon ng maaasahan na mabilis na internet connection hindi lang sa malalayong komunidad maging sa ahensya ng pamahalaan. Eli Balbin, CSN. Gamit ang pinagdugtong-dugtong na papel at recyclable materials, nabuo ng isang guro sa Bongbong Camarines Sur ang isang DIY whiteboard na hinangaan ng kanyang co-teachers. May ulat si Regine Bue. Kapag ang guro ay malikhain at may dedikasyon, ang kakulangan sa gamit ay hindi makakahadlang sa paghahatid ng dekalidad na edukasyon para sa mga kabataan. Kilalanin si Teacher Jessica ng Santo Domingo Elementary School sa Barangay Santo Domingo, Bongbong, Camarines Sur, ang guro na gumawa ng DIY o do-it-yourself na whiteboard para sa kanyang klase. Hindi ito ordinaryong pisara. Gamit ang tarpaulin o di kaya mga pinagdugtong-dugtong na coupon band na binalutan ng plastic, nakabuo siya ng isang alternatibong pisara na hindi lang praktikal, kundi mas ligtas pa para sa kalusugan ng mga bata. Ang marker na ginamit kasing hugis ng lapis, kaya mas madali para sa mga estudyante na mahasa ang kanilang kasanayan sa pagsusulat. Ayon kay Teacher Jessica, nag-come up siya sa ideyang ito dahil sa pagkakalubog ng paaralan sa baha nang tumama ang bagyong Christine, kung saan naapektuhan ang mga gamit sa eskwela lalo na ang mga pisara. Isa rin sa mga dahilan ang kalusugan ng mga mag-aaral at katulad niyang guro dahil maaaring magdulot ng sakit ang paggamit ng chalk. Kaya sa halip na tradisyonal na pisara at chalk, DIY whiteboard ang kanyang naisip. Simple pero epektibo. Naisip ko po ito kasi marami sa mga teacher yung nagkakasakit na po through doon sa nalalanghap na yung chalk po baga. Tapos then sabi ko, what if magpa-tarp na lang ako, tapos ang gagamitin ko na lang is whiteboard marker. DIY para less na din, hindi na ako makasanghap ng yung dust ng chalk. Kaya eto na po ang ginawa ko. At ang inspirasyon ni Teacher Jessica, nakahawa na sa iba pang mga guro sa paaralan, kagaya ni Teacher Christy, na balak na rin gumawa ng kanyang DIY whiteboard dahil na rin sa gandang naidudulot nito para sa mga mag-aaral. Kasi po, masyado pong maalikabok kapag chalk ang ginagamit, saka parang may allergy na ako sa kamay. Pati na rin sa mga bata, kapag nalalanghap parang may negative effect.
Suportado rin ng pamunuan ng Santo Domingo Elementary School ang ganitong mga inisyatiba dahil para sa kanila, ang kreatibidad at dedikasyon ng mga guro ang tunay na haligi ng edukasyon. Sa DIY pisarang simpleng gawa sa plastic at marker, nagsisimula ang malaking pangarap para sa mga maliit na kamay na sa ngayon natututong sumulat para sa kanilang kinabukasan. Nakakatabang na po ini sa aki sa pagkapot kang pentel pen, same na din sa pagkapot kang pencil, garo advance ng skill sa pagkapot ng pencil po. Then Richin Boy, CSN. Iba't ibang talento ang pinamalas ng mga person with disability sa Calabanga, Camarines Sur. Aktibidad layuning mapalakas pa ang inclusivity sa komunidad. Narito ang ulat. Sa likod ng bawat awit at hakbang ng sayaw, may mga kwentong hindi lamang basta talento, kundi pag-asa, tapang at ang di matitibag na paniniwala na ang bawat isa ay may kayang ipagmalaki. Ito ang mensaheng bitbit ng mga persons with disability sa Barangay Sabang, Calabanga, Camarines Sur sa isang paligsahang puno ng saya at inspirasyon. Nitong Hunyo 17, siyam na lumahok ang masayang nagpakita ng kanilang iba't ibang talento. Hindi ito ordinaryong palabas. Ito ay pagdiriwang ng kakayahan, pagkakaisa at higit sa lahat pagkilala sa bawat individual anuman ang kanilang kalagayan sa buhay. Ayon kay Rosendo, sekretary ng Barangay Persons with Disability Affairs Office o PDAW, malaking bagay ang ganitong programa para sa mga may kapansanan. Sa ganitong aktibidad din umano, nakikita ang kahalagahan ng mga PWD sa komunidad. May platform para ipamalas ang talento at palakasin ang kumpiyansang madalas nilang itinatago. Talagang gusto may kayong ma-showcase ang mga talento ng mga PWD sa Barangay Sabang. Bako lang ito yung haloy namin na ng tiga-advocate kadto pa na maging active ang mga PWD digdi. So kaya mi talaga ini tig-pursue mi na talagang dapat maging inclusive ang mga programa ng mga PWD sa Sabang. Ito na ang ikalawang taon ng patimpalak at magpapatuloy pa ito taon-taon. Ayon kay punong Barangay Paul Christian Santos, layunin nilang itaguyod ang isang komunidad na inklusibo, isang pamayanan na walang maiiwan at kung saan lahat may pagkakataon na maging parte ng pag-unlad. So showcase of talents po ang i-showcase din ang talento din da. Iyan, kumbaga in support na din sa advocacy kang PWD, kang office kang PDAW na kumbaga dapat may discrimination sa part ng mga persons with disability po. Kaya saro din yan sa kumbaga continuous na din po yung gigibol na program kang barangay. Sa kabila ng hamon, ang mga kababayan natin na may kapansanan ay nagpatunay na ang talento at pag-asa ay hindi nakasalalay sa pisikal na kalagayan, kundi sa tapang ng puso at suporta ng komunidad. Regine Boy, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.